about it right now, everything's okay. No matter where you find yourself, no matter what kind of stuff is going on in your life, underneath it all, everything's actually all right. You're okay. You have more power than you might be giving yourself credit for. If you have something that's going on in your life right now that's challenging, painful, it's just a reminder to take a little bit better care of yourself. Because you're worth it. You can have this feeling anytime you choose. Tayo sa ating panibagong tutorial kung paano mag-slow motion sa Kinemaster. So ayan, nakikita nyo naman, andito ulit tayo sa aking cellphone. So ngayon guys, ituturo ko sa inyo paano yung technique para hindi kayo maistorbo na mag-edit. I-press nyo yung volume nyo, volume up, ayan. Makikita nyo may bell. Ayan, press natin ulit, nawala. I-click nyo lang yung vibration mode, ayan, para kung may mag-text man o tumawag, vibrate lang. So tuloy-tuloy kayo sa pag-edit nyo. Ayan, may isang tips na naman kayo nakuha sa akin. And then, punta tayo sa ating Kinemaster app. Okay, loading. Tapos, kuha tayo ng project. Press natin ulit yung plus. Yung aspect ratio na 16.9 as usual. Then, kuha tayo ng media. So, punta tayo sa camera. Kuha tayo ng clips dito na maganda-ganda. So, okay. Ayan. Raw videos lang to guys. Nakuha ko sa aking paglalakad-lakad. Ayan. Okay. So, ang una natin gagawin, extract natin yung audio niya kasi hindi natin siya kailangan. Then ibasura natin. Okay, so wala na siyang audio. Hindi nyo para narinig kasi nasa headset ko. So ayan. Okay, ito kukunin natin. Saan na siya? Ayan, medyo hindi maganda yung kuha natin dyan. So, hanapin natin na mayroon tayong formal. Oops. Ayan, ito kukunin natin. Itong dalawa na to. Para sila nagmamala. Left, right, left, right. Okay. Ayan, cut lang natin. Trim to the left para mawala yung left side. So, play natin ulit. Yan, ang ganda ng lakad nila. So, yun, sinusundan po yan ng camera habang naglalakad ako. So, sila yung gagawin natin sample sa ating slow motion effect. Oops. Hanggang lakad lang. So, hanggang yan na lang. Trim na natin. Trim right. And then, where we go. Okay. So, ayan. Ang technique dito, guys, is
kailangan pag nag-slow mode kayo, huwag niyong kunin yung yung original niyang bilis. Ayan, ganyang bilis. So, dito tayo. Papakita ko sa inyo kung ano yun. So, dyan. Bang. Press natin yung gunting. I-split natin siya. Split. So, kuha tayo ulit ng clip. So, masyado na mahaba. So, split natin ulit. Ayan. Ito yung technique dito, guys. Ito. So, yan, mabilis siya, di ba? Pero, hindi yan dapat ang kukunin nating bilis. Ang una, pabilisin natin. Speed control. Dagdagan natin at least 1.5 yung speed rate niya. So, makikita natin. Kasi pag masyadong mabilis, ewan ko po bakit parang naglalag dito sa camera ko o sa cellphone ko. Ayan. Bang! So, yun. Mabilis sila. So, dito na tayo kukuha ng speed. Low speed o yung slow motion natin. Ayan. Click natin yung clip. Punta tayo sa speed. And then, i-drag lang natin. Papunta dito sa 0. O papuntang right side. Sagad natin. Then, press check. Okay. So, ayan. Wow, di ba? Ang galing. Ganda ng mga nila. Hakbangan. Bang, babang, babang. See yan, guys. So, ayan, papakita ko sa inyo kung bakit hindi pwedeng di ba? Parang normal lang. Pag ginamit natin yung normal speed niya, parang hindi masyadong kita yung pagkakaiba ng speed. Ayan, makikita nyo rito. Ayan. Ayan, speed sila. Tapos biglang hinto. Bang! Di ba? Parang mas effective siya na magiging slow mo. Pag dinagdagan mo ng speed yung normal speed ng original video nyo. Kasi tingnan natin dito. Start natin. So, ayan. Bang! O, di ba? Parang wala siyang pagkakaiba. Parang lang siya. Konti lang ang gap. So, hindi na-highlight yung pagka-slow mo. Pag yung normal speed lang ang gagamitin nyo. So, ayan. Dagdagan natin ulit to. Itong original clip. Cut natin para meron pa tayong isang example. Split. Then, ito naman. Dagdagan natin ng speed. Gawin natin 1.5 again. Then, press check. Tapos, ito. Speed ulit. Then, isagad natin siya. Bang! So, yun lang. Replay natin. So, ayan guys. Maganda lang yung sound effect nyo dyan sa mga na yan. Kung gusto nyo pang gamitan ng ibang effects. So, ganyan lang mag-slow mode. Simple lang. Basic lang, di ba? Oh, di ba? Kasi pag yung normal speed ng parang wala siyang pagkakaiba sa slow mo. So, gagamitan mo siya ng konting tricks. So, yun lang naman. So, ayan. Tapos na tayo, di ba? Then, export lang natin. Okay, export na siya. So, i-play natin. Ayan, sana may natutunan ulit kayo sa aking video na ito.
So sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, please consider to subscribe. Comment na rin kayo. Like, huwag natin kalimutan mag-like and share. And then, paki-hit na rin ang notification bell para sa mga darating kong videos, tutorial, or anything na kaya nating ipaabot sa inyo, sa abot nating makakaya. Ayan. Maraming salamat and God bless po sa lahat.